guys, share ko lang, baka may naka-experience din ng ganito sa inyo na nawala yung yung nagstatic lang yung radyo nyo sa kahit anong station. So yan, isa gumagana. Reminds me of that one TV. Okay na. And kung nawawala yung iba, lalo na pag lalo na yung maraming accessories dito sa kotse, katulad nito. And kakabili ko lang kakabili ko lang kasi nitong dashcam ko nung nakaraan. So front and rear yan. So na pag-alaman ko, konting research na yung yung may problema, yung adapter nya. So pag tinanggal mo yung dashcam, kompleto na siya. So pag binalik natin siya, wala siya. Yung pala, wait lang. Yung pala, yung mga ganitong cigarette adapter sa mga Chinese, especially sa mga Chinese na accessories, pangit pala yung pagkaka-design nito. So nagkakaroon to ng malakas na static na nakaka-istorbo dito sa radyo. Hindi katulad nitong isa. Ito rin to, pang cigarette lighter din to, pero hinardwire ko lang siya dito. Nirekta ko lang siya rito para may USB port pa rin ako pang charge ng cellphone. So yun, so kailangan natin itong palitan para hindi siya magkaroon ng interference sa radyo. So yun lang. So abangan. So pagbalik natin, bibili muna ako ng pampalit dito. So pag-iisipan ko muna kung paano ko siya gagawin, kung paano ko siya ikakabit, kung rekta na rin ba o di USB pa ulit. So yun. Okay, so ito, nakabili na ako ng USB car charger. Tapos nabili ko siya sa Daiso 188. Tapos kinalas ko lang siya, kinuha ko lang yung board sa loob. Tapos nag-rewire lang ako ng bagong wiring kasi gusto ko i-rekta na siya. So nakatago na rin yung wiring nung dashcam sa loob. So kaya yung board lang yung kinuha ko. So ngayon i-install na natin siya. Sana, kasi may coil kasi siya so ayan, focus. Pero yun, may coil kasi siya. So sana hindi to katulad nung existing na magkaroon din ng interference dun sa radyo. So kaya ako siya gustong irekta para makabit ko pa rin to, para mukha pa rin siyang stock. So yun. Okay. So plano ko tatap ko lang siya rito, ipaparallel ko. So kailangan tanggalin natin tong tong part na to. So 4 na screw lang yan ito. 1 2 tapos 3, tapos dito sa kabila 4. So tatanggalin lang natin yan. Ayan. Hirap pa rin ito pag isang kamay lang.
ito, tanggalin lang natin itong harness na to. So yan, makikita nyo dito actually dito pala siya nakatap. Ito, so makita nyo ito yung original na na wiring na harness. Ngayon meron ako dito red tsaka black kasi nga nakatap na yan dito sa isa. So ngayon tatap natin to dito, tatap natin to dito, tapos ito kakalasin na natin. Kukuhanin ko lang yung wiring dito, dudugtong natin siya dito sa sa power supply. Okay, so ni-wire ko na. So ito yung board kanina. So ayan, testing na natin siya. Okay, so far gumagana. Binuksan ko na yung yung adapter niya, and guess what, may coil din siya. So kaparehas lang siya nung binili natin. So yun, malas bili tayo ng bili, kailangan natin magpalit, kaya wala yung radyo. Ay, hindi. Meron. Oh, wala. 97 98 wala. Consult your doctor. Prestigen 3. Eating 1 to 3 years old. 1.8 kilogram big pack. Good for 56 servings. Wala, kailangan natin maghanap ng iba pa. Iba pang power supply. Yes. Tingin ko yung kailangan yung wala yung coil eh. Sige. Yun. So tawag nito, bali wala feel yung binili ko na car charger, ganun pa rin siya. So pansamantagal ito na lang, kinabit ko na lang muna siya sa USB para iyan na lang muna siya dito. So dito ko na muna siya kakabit dun sa hiwalay extra ng USB port na ginawa ko nung nakaraan. So pag sinaksak natin, tapos yan. Gumagana na rin yung yun. So far mas okay na to kaysa wala. So, pero bumili na ako ng bumili na ako ng power supply na hiwalay ulit. Bumili na ulit ako sa Lazada, sa Shopee. So sana pag dumating yun, sana yun gumana na, kasi mas gusto ko talaga na nakatago yung wiring niya para mas malinis tingnan. So yun, so
balik na lang muna natin to para yan, balik na muna natin to mga kalat para maayos na muna siya. So yun,